Hey guys, good morning. Si Mick pala to ng Motor Ventures and ito na naman yung ano ko nabili ko na wind noise killer. Itatry ko siya dito sa DJI Osmo Action if pwede ba siya. So, short review lang din tayo if applicable or pwede siya kahit pang GoPro to. Baka pwede siya sa ibang action camera. Itatry natin ngayon. So, ayun nga guys. Napasok siya sa DJI Osmo. Tingnan nyo. Klaro niya yung LCD. Yan, touchscreen. Yung record and stop. Ayan, sa taas. Klaro. Um, Speaker. Yan. Nakalabas. Although it's not for the DJI kasi. So, pwede. Goods pa rin to. Dito naman kasi yung on-off niya. So, try natin Try ko locate. O yun. Oh, di ba? Goods pa rin. Pwedeng pwede. So guys, itetest ko to ngayon. If nabawasan ba talaga yung wind noise. Ito na naman yung gagamitin ko for another review. So abangan nyo na lang guys. Ayan guys, medyo windy tong area na to. Malakas yung hangin. Tingnan natin kung nababawasan niya ba talaga yung wind noise. By the way guys, inoff ko yung wind noise reduction para ma-utilize talaga kung ayos ba yung itong wind noise killer, kung pwede ba gamitin sa kanya. Kasi kung naka-off kasi yung wind noise reduction, mas maganda yung audio. Yung napansin ko dito sa DJI Osmo, pag in-off mo yung wind noise reduction niya, maganda talaga yung audio niya. Tapos if naka-on naman yung wind noise reduction, sobrang hina ng volume ng hina ng audio, ang hina ng volume ng audio pag nagre-record ka. I hope it's wide enough to capture pati yung handlebar. Handlebar. Tama ba, di ba? Yung manibela ng motor. I hope it's wide enough to capture yung manibela kasi medyo kasi narrow kasi yung bilog yun itong DJI Osmo. Pero it has its advantages over the GoPro. Meron naman siyang advantage. Yung rock steady feature niya maganda rin. Siyempre, kinukumpara ko sa Hero 2018, which is a subpar GoPro version. Sabi nga nila, the Hero 2018 is a parang minimal version of the Hero 5 Black. Parang simplified version of the Hero 5 Black. Tingnan nyo, sobrang rush hour na dami na dumadaan dito.
How I wish ganyan ka-behave yung aso ko. Hindi ganyan ka-behave yung aso ko eh. Sobrang kulit. There's a 50-50 chance na masakay ko sa motor. Sobrang niya kasing kulit eh. Malikot. Sana maganda yung buwa niya. Inos ko yung noise reduction. Sana hindi siya masyado windy sa pag-record ng audio. Kasi nakapansin ko guys, sobrang ganda nitong product na to, itong noise killer na nabili ko for GoPro, na pwede mo rin naman magamit sa ibang action camera. Yun mo yung feel mo naman. So, ayun nga guys, tapos na akong ma-review to na pinanood ko kanina yung video before ko inedit. So, sobra ako na amaze. Once again, nabawasan niya talaga yung wind noise para dito sa DJI Osmo. Ang laki ng pagbabago guys kumpara dun sa ginawa kong DIY dati para sa DJI Osmo. Mas effective to para sa akin. Mas effective to. Although it's for GoPro, pero pwede siya gamitin dito sa DJI guys. I assure you that pwede siya. Pwede. If pwede dito sa DJI, meaning, pwede din to sa ibang mga action camera na ganito yung itsura. Yung ganito, pag ganito. GoPro-like yung ano niya, yung itsura niya. So guys, para sa akin, if i-rate ko yung audio quality niya, it's a 9/10 ulit. Without external microphone pa yun Pero alam ko naman pag may external microphone, mas okay. Pero pag naka-external microphone ka, nawawala yung pagiging waterproof niya. So, I still prefer this over the external microphone para sa mga balak bumili ng or meron ng DJI Osmo. Bilhan nyo na lang ng ganito yung DJI Osmo nyo guys ng wind noise killer. Sa Lazada to na order for 251 pesos pag taga Mindanao ka, and it's much lesser if taga Luzon ka lang. Kasi may shipping pa kasi. So guys, yun lang yung short review ko ng DJI Osmo with the wind noise killer. So I hope it helps you out na sa mga nanood sa video na to. Hope you subscribe to my channel, hit the notification bell. Pa-thumbs up na lang if nagustuhan nyo yung video. Yun lang guys, peace out.